Welcome back to Transformers Fight of the Beast. Transformers Fight the Boys. Video na ni malubat. Video na, video. Oh, vlog. Vlog ko na. Dali na. Ay, Maplin. Maplin lang. Mahal na ka muli, Cora. So, okay. 130 o... Katong sing gip niyo eh. Ayaw mo daw? Oh. Ay, nalang. Saan na siya selfie stick? Saan siya na selfie stick? Ay, tigis na. Hansel. Sige po kag selfie. Nag-download na mahuli mo memory, anak. Kaya ako pa putas Facebook. Dili na ako download. Kaya kakakay na. 3 minutes naman ang Take video, ganun harap.
Ano, jatuh, kamu saan balik si, di na yung balik si, ako lagi si, di na. Ano siya? Iba ka saan balik? Ano sa was? May, katong sito, katong nabiyang, katong nani basura, katong nagwata. Malin, di siya. Tugay pang balik. Kato si David Kabi. Si Lilith. Si Troy Kagi, ang dito siyang buho. Nindutang endangered species ay hindi. Ang endangered species, si Troy Kagi, ang dito siyang buho. Ikaw ay endangered species. Nindutang endangered species ay hindi. Ang endangered species, si Troy Kagi, ang dito siyang buho. Ikaw ay endangered species. Kalau suka. Satu. Satu. Suka si Rumel dito ka na lagi. Ha? Suka si Rumel. Sini mo boy, usap ka kilay. Anay kilay, ito.